Yo, what's up mga katropa? Kumusta? And muli nagbabalik, Bryan ctv. Welcome to my vlog. Kung bago ka lang sa YouTube channel ko, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Bryan ctv. And huwag mong kalimutan din pindutin yung notification bell para ma-notify ka sa mga bago naming uploads na videos. Go! So since nandito tayo sa kusina mga katropa, no, magluluto lang tayo. And magandang gabi pala sa inyo kasi dito sa amin gabi. Magandang umaga, magandang tanghali, kung anong oras mo ito mapapanood. Good day sa inyong lahat. And magluluto lang tayo ngayon. So ang lulutuin natin ngayon mga katropa is pork stick. Since wala kaming ulam, then wala akong choice. So, kailangan ko magluto talaga, no? So, para meron kaming ulamin mamaya. So, magluluto tayo ng pork stick sa mga matutunan dito sa mga kalokohan natin, no? And comment down below if nagustuhan mo yung vlog natin. And comment down below kung meron kang gustong i-request na ano yung lulutuin natin. And i-share natin yan sa inyo. Okay? Hindi ako, disclaimer lang, hindi ako chef, hindi ako marunong na ako magluto. And since na marunong ako magluto, since masarap yung niluto ko, di ba? Di ba? So, hindi lang ako chef. So, mahilig lang talaga ako magluto. And start na tayo. Go! So, mga katropa, mag-start na tayo. So, ito yung ingredients na gagamitin natin. So, meron tayong lemon sito. And meron tayong pork. Kinat ko na siya na maliliit lang. Ayan. So, since walang pork chop, ito lang yung gamitin natin. And kailangan meron tayong white onions, and datu puti, soy sauce, black pepper, ajinomoto, and salt. Okay, so mag-start na tayo. Ang unang gagawin natin, ma-marinate natin yung pork sa lemon at saka soy sauce. So, i-slice natin yung lemon. Tapos na ako, so squeeze lang natin dito. Kunin lang natin yung juice niya. Kunin natin yung pork. Tapos, soy sauce. And lagyan natin ng lemon juice. And kailangan malinis yung kamay. Ayan. I-marinate mo siya ng kahit 2 oras. Or overnight mas maganda. So, since madali tayo, sandali lang siya i-marinate. Let's go! After 30 minutes. Habang hinihintay natin i-marinate natin yung pork, actually mga 30 minutes na siya naka-marinate. So, i-slice muna natin yung onion. Kailangan gagawa tayo ng onion rings. Yan, ito na yung wings niya. And ito yung gagamitin natin. Bigyan natin siya ng mantika. Konti lang. Kasi magmamantika din yan eh. Mainit na, lalagay natin yung pork. So, i-flip na natin.
ito, pwede na to. Naka-half cook na siya. So, kunin na natin. Lagay natin sa bowl. Ang gagawin natin dito, kukunin natin yung mantika. Next, ibabalik na natin yung lagay natin yung marinade, lemon, and lagyan natin siya ng black pepper, bitchin, ajinomoto, and asin. And lagyan natin ng tubig. So hintayin natin makulo bago natin ilagay yung onion. Next natin, lalagay natin yung onion rings natin. So, hintayin natin maluto yung onion. Ayan, ito, pa natin. And so mga katropa, tapos na tayo magluluto. So ito yung pork steak natin. Yan, Bryan version to mga katropa. Ang lupit nito yan. Ito. So ito na yung pork steak natin. No? So kung nagustuhan niyo yung video natin for today, kung nagustuhan niyo yung vlog natin, no, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Bryan ctv, and huwag niyo kalimutan pindutin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bago namin upload ng mga video. And papasalamat lang ako sa mga sumusuporta sa akin, no. Hanggang ngayon, marami pa rin sumusuporta sa akin, and maraming salamat sa mga bago kong subscriber. Kung bago ka lang dito, maraming salamat sa iyo. O ikaw yung nanonood ngayon, maraming salamat sa iyo. And sana mag-subscribe ka, okay, para paramihin natin yung mga ka-Bryans natin, mga katropa natin, no? Parami tayo. And basta good news lang yung once na ma-okay na yung channel natin, marami tayong pamimigay ng mga biyayang galing kay YouTube. Iyan! So, hanggang dito na lang yung vlog ko. So, bye! Peace! Bryan, Sana. Peace, yo!